see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause And we need eto. Gustong-gusto to ni Jan. Ito, yung eggs. Good job. Ano lang yan? Mga chips nila. Stay. Good morning, guys. Thanks, Han. Ayan. Right, going to get this fridge What fridge? in the bag for the shed. An- Go right the next load of Dad's block. Uh-huh. Moving home. Look, we sold it. Okay. So you can have it if you want. Wow, may free fridge tayong makukuha sa neighbor kasi magmumove daw yung neighbor. Dun sa my bay. Ilalagay niya raw sa shed. Thank you for that. And, ayan, nagpakuha ko ng lobster. Good morning, guys. Good morning, guys. Today is January 21. And nagpakuha ko sa kanyang lobster kasi ihahalo ko siya sa aking tawag na spring rolls. So, ayan, meron tayong lobster. And alam nyo ba, kagabi, hindi ako nakapag-edit kasi nagloko yung aking computer. Eto si iMovie. Hindi siya nag-work. Lagi lang siya not working. Parang lagi ko siyang i-force quit. Kasi hindi siya ngayon okay na. Kasi pinahinga ko muna siya kagabi. So ngayon pa ako mag-i-edit. Parating ngayon sila, Kath. And nag-breakfast na yung mga bata. Nag-slice bread lang sila kanina. Na-stress ako dito. Bibili na ako ng laptop soon. Soon. Hindi ko alam kailan pero soon. So mag-edit muna ako saglit and then maglinis ng bahay. Hindi pa ako tapos mag-edit pero si Jan nag-start na maglinis sa pagola. Ayan, nag-blower na siya. And yung mga bata nasa labas nandun sa trampoline. Maglinis na siya dyan. Tapos ko lang mag-edit. 11:30 na. Gagawin ko sana silang lunch. Mayroon akong kanin dyan. Kaso si kuya sabi niya gusto lang kainin ay frites. Kasi may nabili akong frites. So, ayan si kuya. Nag-sandwich na siya. Yeah, okay. And, tingnan mo. Dalawang cheese. Tapos, dalawang frites. So, yan yung lunch ni kuya. And yung boys din. Yung dalawa. Diba bumili ako ng peach kahapon? Wala na. Ubus na. Kinainan nila kanina. And, ayan si Holly. Nakapag-shower na siya. Kasi kanina habang nag-i-edit ako and habang si Jan naglilinis sa labas. Nag-swimming sila dun sa pool. Thank you, my majesty. Ayan na yung kanyang lunch. Okay. Tapos na pala silang kumain ng lunch. And si kuya, ayan, naglilinis siya dyan. Kasi paborito niyang gawin dito sa bahay ay magpunas-punas ng mga alikabok. Is that your favorite job, kuya? Yeah. Yan, o. Chine-check niya yung mga CDs kung tama ba nakalagay. Kasi minsan, bara-bara sila pag naglalaro. So, ngayon chine-check niya. So, linis muna siya dyan. Ayun siya dyan, nagbabaking siya. Minove niya yung couch para malinis ba yung mga gilid. Yan, para malinis dyan. So, tapos mamaya, ilalagay na namin yung binabangkong cover. Good night. Relax na si kuya kasi nalinis niya na dito eh. And ako, habang busy si Jan dito maglinis. Ako naman, naglinis ako ng toilet and then ng bathroom. Pero si Jan ang maglilinis ng shower. Kukuskusin niya yan mamaya. And nilabhan ko yung mga rugs. And nakapag-load ako ng 3 labahin pa. Naglaba ako ng mga damit ni Jan na pang fishing and then yung damit ng mga bata. Ngayon ang nilalabhan ko ay mga towels. So, nakapaglaba ko ng 3 loads. So, yeah. Malapit na rin to. 10 minutes na lang. And isasampay ko ulit siya. And ayun si Jan. Nililinis niya yung bin. And yung mga bikes nasa labas. Kasi diba kanina, naglinis si Jan ng pagola. So, nandyan sila sa labas. Ang init ngayon. Sinabon niya yung bin. Kasi siguro may amoy. Kaya nilinis niya. Tingnan niyo. Sinabon niya yung bin. Nasampay ko na pala yung mga towels and ayun na lahat ng mga nilabhan ko today. And yung mga bata, bumalik sila mag-swimming. Nag-swimming ulit sila. Di ba kanina nag-swimming na sila? Kaninang umaga. And then nag-shower after shower. Naglaro sa loob. And tumulong maglinis. And then ayan, nandito na naman sila. Sobrang init kasi ngayon. And si Hunter mamaya, pipick upin na siya ni Dad. And si Jan still cleaning up.
What are you doing now, hon? Where? Joe. Ah, hiniram niya kay Joe. Yung trailer ba? Bobby, they're at Kingston. I got you bacon and cheese, Philip. Sweetie. Dad, Ayan, kararating lang ni Jang. Galing siyang town. May tiningnan lang siya na Oh, a bit better. yung sa ano ba? Tawag nun yung... Here's my familiar one. Kalimutan ko yung sasabihin ko. How did you go, hon? Ayan yung dinner nila, oh. Ano, chicken popcorn from KFC. And sila, Kat, nasa ano na, nasa, what's that, hon? Dad, they're at Kingston. What do you call this, kuya? Oh, I don't know. 2 hours? Yeah, 8 o'clock darating sila, Kat. Oh, And si Jan, what did you do in town, hon? Nag-drive lang pala siya. How is it? Did you check? Yeah, it's alright. Nothing wrong with it. I'm Thursday. Okay. Big one. Big one. When you gonna get it? I Yung nabanggit ko sa inyo said, na. oh, well, I'm not real keen on coming up the next 2 days to get it. It's a bit hot. Anyway, Oh, yeah. so you're gonna get it tomorrow? No, When? I'll just Well, organise it. when? When you gonna get it? Hang on, Dad. Like Monday. Yung Monday? Yung dining ba? Oh, it's not dining. What do you call that, Han? Yeah, Outdoor. Yeah, outdoor dining table. Seven up. Sprite. So, yan yung dinner nila. And magluluto ako, pero yung mga bata, Sugar. na-miss na raw nila yung Kentucky. Wow, kuya. Ito yung lulutuin ko. Magluluto ako. Steak to. Pero hihiwain ko siya ng maliliit. Tapos meron tayong spring rolls. And gagawa ulit ako ng spring rolls with lobster. Nailaga na pala yung mga cover sa cushion. Tsaka sa couch. Ayan na yung itsura ng couch. Diba? Ang fresh niya, oh. Wala ng spot. Oh, diba? So, yan. Nailagay na namin yung kani-kanina lang. And, sila, ayan, nagdi-dinner. Maliligo na ako. And, yung walis tambo ko, yan doon, no. Maliligo na ako. Mamaya pa naman sila, Kat, eh. Alas 8 darating sila, Kat. Nakaligo na pala ako. And, eto pala yung kwarto nila, Kat. Yung kwarto ng boys. Ayan. Dito sila matutulog. And, eto ay yung mga damit na na-declutter ko na naman sa mga boys. Pero one day, magdi-declutter ulit ako kasi tingnan nyo, punong-puno na naman siya. Oh. Di ba nag-declutter na ako noon? Kailan lang yun? Basta kung nanonood kayo ng vlog ko, alam nyo na nag-declutter na ako ng damit nila, kuya. And tingnan mo, dati si kuya wala na masyadong damit. Ayan, marami na naman siyang damit. So, yan. And, ayan yung mga natanggal ko. What? Yes? What time teacher will be here? 8. Is that long? Yeah, no, not long now. So, damit to ng boys siya ni Holly. And eto yung mga pillows na, eto, Angry Bird. Tapos yan, ilalagay ko muna sila sa laundry room. Kasi yung mga boys, pag natutulog sila, linalagay nila yan sa mga gilid. Who's sleeping here? Tita Kat and Tito Neil. Tapos, dyan, maybe here, nilalagay nila sa mga gilid yung mga pillows. Pero hindi naman yung kailangan nila, Kat. So, ilagay ko muna to. At saka, eto sa laundry room. Dito ko muna sila stock. Ayan. Eto, dati, lalagyan to ng mga toys na mga bata. At saka, eto ngayon, nag-declutter ako noon. And, ayan, dito ko muna sila linagay. Tapos, eto, pag umaalis kami, eto, dinadala ko to. Nilalagyan ko to ng, kung ano-ano. So, yan. So, dyan ko muna ilagay to. Tapos, yung, eto ba? Baba, what are you doing? So, ilagay ko muna to doon. Gawin muna natin tong stock room. So, dito muna tayo. Kasi, naubos ko na yung mga laban. Wala na akong labahan. So, dito muna sila. Okay. Then, close natin to. And si Sak, ayan, relax na siya. Yes? You said you were going to give us the controller and take one of here.
tomorrow. That's right, tomorrow, okay? Not tonight, yes. Kasi matagal na sila hindi nakakapaglaro ng PS4 kasi tinago ko muna. And sabi ko, pag nandito si Tito Neil, pwede ko nang ibigay sa kanila para makapaglaro sila. Pero pag nandito na lahat, itatago ko ulit yung controls. Yes. Tomorrow after breakfast. Diba? Sabay pa sila. We'll see. We'll see. Can we watch YouTube though? No. And si Jan, ano rin siya ng mga toys. Nagtanggal siya kanina. Nung naglinis siya, nagtanggal siya ng mga toys. Ewan ko kung saan nilagay. And It's gone. Look at my rainbow. binuksan ni Jan kasi mainit. Mom. Yeah. Ilalagay ko. And may dumating pa pala akong package kahapon. Eto. And si Jan, alam nyo ba? Chismoso si Jan sa mga in-order ko. Ayan. Binutasan niya naman and tiningnan niya. And merong isang Mom, tinanggal. Where is it now? Nasa kwarto ko ata. Tiningnan niya yun. rabbit. So, eto. Ililipat. I have to put in the bin. You put it in the bin. Yung plastic. The plastic. Oh, kasi tiningnan ni Jan yung kung ano naman daw yung in-order ko. Pang lola daw. Bukas, uting ko yung natanggal dito. that, Mom. What? I put that in the bin. You put it in the bin. So, eto, ilagay ko muna to sa kwarto kasi baka gamitin tong room. Pero sabi ni, ex ko sila, sabi ko, kasi nabanggit ata ni Tony kay Jan na magka-camping sila Yes, we'll cool sa labas. So, tinext ko sila, sabi niya, oo, magka-camping sila. So, dito dapat yung ano nila, yung ilalagay yung bed na isa, dito dapat. Pero sabi nila, magka-camping daw. Mom, what's So, What's this say? pero ilagay ko pa rin itong mga ano, mga package, yung mga parcels. Ha? What's this say? Olive oil. So, ilipat ko to sa kwarto. Hey, Baba. Ha? I have to cook. Where's Mushi? Mushy? Still in bed. Oh, si Mushi nasa bed pa daw. Very sleepy. Very, very sleepy. Yeah, but he been playing me all day. Oh, pagod na pagod si Mushi. Dahil nakipaglaro daw sa kanya all day. Are you gonna cook? Yeah. I need to cook. Magluluto na ako. Ilagay ko muna to sa kwarto. Instead sa kwarto namin, dito ko na lang nilagay din sa laundry room. So, parang naging ano na siya, stock room. Punong-puno na yung ating laundry room. Oh. So, dito ko muna sila nilagay. And one day, makikita nyo yan sa mga darating na vlog na mag-haul ako ng mga nabili ko online. Pero ngayon, punta na ako sa kusina kasi magluluto na ako ng pagkain ng ating bisita. And, are you done, boys? Tapos na yata sila. Tingnan mo yung ano. May tira pa ba? May chips. O, meron pa popcorn chicken. O, hindi nila naubos. Wala na. Naubos yata nila yung isa. So, magluto muna ako. Kaninang tanghali, di ba kumain yung mga bata ng sandwich? Nagluto rin ako ng spring rolls. So, yan na lang yung natira. And, trinay ko yung ano, yung binili ko kahapon na sauce. Ito ba yung, ano ba to? Takatala. Hindi ko siya masyadong gusto. And, ano kasi, parang napaka-strong ng spices na nilagay. And, ito yung itsura ng ating ref. Ayan. And, ilalagay ko yung mga hindi pa naman namin lulutuin. Ilalagay ko sa freezer para meron akong space. Kasi tingnan nyo, wala na akong space na paglagyan na kung pag nagluto ba ako. Tapos may tira or pag nagluto akong dessert. Hindi ko alam. Basta, ilagay ko muna siguro itong mga to. Kasi hindi ko pa naman sila lulutuin ata. So, yan. Ilagay ko muna sila sa freezer. Pero eto, gagawin ko itong spring rolls. Itong pork mince. Gagawin ko siyang spring rolls. So, yeah. So, yan yung ating ref. Bago ko hiwain yung yung steak, lagyan ko muna yung jar ng chocolate. Kasi tingnan nyo. Wala na siya. Meron pa, konti na lang. And alam nyo ba yung nabili kong peach? Ayan, ubos na. Naubos na yung peach. So, lagyan muna natin ng chocolate itong jar. Kasi kawawa naman siya. Empty na siya. Hindi nila kinain yung old gold. Dark chocolate kasi siya, Hindi nila. Ilagay ko to sa ibabaw para makain nila. Meron pa akong isang roses. And merong Hershey's. Nasaan na yun? Masarap yung Hershey's. Ito yung special treats.
And Cadbury. Mom, what's this? Look at this. And yes, Mom, look. Milky Way. Ha? Oh, What? yeah. Nanonood silang funniest video. And yes, Baba. Eto yung isa ay Milky Way. Oh, yeah. Tawa sila ng tawa. Tapos another special treat. Okay, yan. Busog na ulit siya. Pero ibabaw natin to for sure. Hindi na naman nila to kakainin kasi dark. Okay, ngayon maghiwa na ako ng steak. Lagyan lang muna natin ito sa basurahan. Ang ganda ng ngayon, ng weather kasi mainit. So maghiwa muna ako ng steak, guys. I-timelapse ko kayo. So, ito pala yung itsura ng ating steak na hinihiwa ko ng maninipis. Oops. Pinapatry ko lang. Kaso naiiwan yung tissue. Ayan. And ito na yung mga nahiwa ko. And nagpiprito na rin ako. Ayan. Oh, matalsik. Ayan, piniprito ko na siya. Never thought that I could describe such a lonely place. Now there's always space, nothing can replace. Letting go of you was my one mistake. Counting every day. Alam niyo ba si Holly? Ito na yung pangalawa niya. Kinakain niya tong hilaw, oh. You have to say, how is it? Ha? How is it? How is it? Tanungin ko siya. How is So good. Ha? So good. So good. It's so crunchy, right? Show them how you eat it, Baba. Yeah. So the other kids will eat it as well. Tell the kids. Good job. Good job, Baba. No, I'm not okay. I just wanna say I need affection. Doesn't matter what you say. What did you say, Zach? They are here. Nandito na sila ka. And tapos na yung magluto. Eksakto. Pakita ko lang sa inyo. Ayan na yung aking beef na mayroong kung ano-ano. Ayan. Nandito na raw sila. Nandito na siya. Hello. Lamig na. Malamig na. Ang init-init. Hi, Nosy. Where's John? Tinignan yung dagat kung may tubig. Meron pa daw. Hello. Wow, nice to see you again. Wow, ang dami. May pulutan. Pulutan namin daw to. Ang dami yung biniling peanuts, oh. So we're a little bit nuts, aren't we? Yeah, all different kinds. Sweets, savory. Yeah, that one. Chocolate. I didn't choose this, by the way. Thank you. I did laps at the car park, bro. Sa salubong sa amin. Eto. Yan, gagawin natin yan na ihalo ko si spring rolls. Wow. Wow. Spring rolls. Mag-spring rolls ka muna. Oh. Baba. Baba! Where is Marky? I miss you. Take your shoes I off, love Bob. you. I love Take your shoes you. off. I said I love you. Ah, no love, Oy! love. What's the answer? I said I love you. I love you. Wow. Nakita niyo yun? Ang nangyari sa'yo? That was spectacular. You're sorry? I slipped. Pero nakaupo naman ako. She's getting She sleep. Yeah.
Hindi ko alam kung na-vlog ko yung guys. Nakasquat ako dito. Hinalikan ko, di ba, si Veronica? And bigla akong nadulas. Ayan, oh. Tingnan nyo. Pretty good. Pasaan na. And eto na yung ating dinner for Catherine and Neil Z. Come up. And ayan. Always same in Adelaide. Dami nating iinumin. Dami namin pulutan. And kanina, bago sila pumunta dito, tumawag si Kat kung anong kailangan ko. Sabi ko, kangkong and garlic. And ayan. Sila may magdadala siyang talong at saka sitaw. Thank you. Sili, oo. Biling ko yun. You're angry at me. Like, Yan. Kain na sila, guys. you. You're welcome. Baba! You wanna eat now, Baba? Hungry? What happened to your elbow? This one, your arm? Oh, didn't you know about that? No. But Funny story. a funny story. Okay. Well, later we're gonna have a talk later. What happened to your knee? Oh, so cute. Pareho kang... Ikaw! Ah! Ikaw pala! Veronica, kain. Baba, kain na. Kain? Maya-maya. Siguro. Kasi nagtikim-tikim ba? Wowzers. Kumain na din yung That's steak. porterhouse steak. Yeah, porterhouse steak. It's different, right? Yeah. That's good. Yeah, it does have a creamy taste to it. Yeah. Veronica! Baba, come on, Baba, eat. Kumain na kasi ng sausage roll. Kumain siya? Saan? Sa Kingston. Kingston? Kaya kami natagal lang. Parang ako sa... Chips and Chips, Baba, ask mo siya sa sa chicken. She's not hungry. Veronica! Get in there cooking a hot pot. Oy! Maybe I wanna... Hello, are they still there looking They for? are, they haven't long to go. Hello? Are they diving as well now? They're diving down looking. But Busog kasing bata. Busog. first thing Veronica said to me this morning. What? You're going to Holly today? Yeah, she woke up 4 o'clock in the morning. She's like, are we going to Holy now? 4 o'clock in the morning. Because it's still dark, Baba. Early out. What time? 12:30. 12:30. That's good. Because I said if we left like 4 o'clock, Yeah, It will be at 9. we don't want to have night. best time to drive, right? Yeah. True, I'm but scared. get hungry. Scared of what? Kangaroo. You don't know they will jump in front of you. So you can't, yeah. Hindi pa tapos kumain si Kat. Pero may kinukuha lang siya sa bag. Oh, is that it? I thought it was spray. No, this is like the gel. It is the same thing. Yeah, it's just good. What is rubber? I think I do have. Wait, Kat. I have. Wait. Eto, meron din ako yung soothing gel na Pang sunburn. No, sit on the counter. hindi. Nag-offer ako kayo dyan. Aloe vera pala yung kailangan. In-offer ko bamboo. Don't sit on the... Kasi di ba, What? Look. kanina That's nag... aftershave, babe. No, it's not. This is a bamboo. Bamboo is not the aloe vera one. Sorry. It's not. What? It's bamboo. It's not aloe Where did you vera. go? Where you got sunburn? There. In our swimming pool. Look, there you go. Ah. You got any more? Yeah. Look at yours, too. Ayan. See? I told you to put sunscreen. Ilang beses kasi sila bumalik dun sa sa pool. Look, burn here, Yes, too. Bob. They don't listen. Oh, now what? And now what, Zach? Go outside, it'll be beautiful. Hunter's got it too. Thank you. Yeah. Hunter's got it too. Thanks, Kath. Baba, you wanna eat? Punta sila ng Pinas, pero dito muna sila stop over. Ang next flight nila sa Thursday. Up, Kat. Tapos na kinuha niya yung kanin. Diba? Ko. Kaya hindi ko na inaanong clothing eh. After ng natin holiday, after nitong talaga din ako. Magano talaga. Nakita mo ang aking pati? Oh. Ay, ano yan? Tea. Anong? Yung Timmy. Nag-order ako. Ganda nga mo Oh, eto dumating na yung kalan mo? Uy, ang tagal na ilang buwan na siguro, hindi ko pa rin siya nabubuksan. Andun pa rin.
May ginawa si Neil na pancake mixture, oh. Ilagay ko to sa, sa fridge. Kaso, kailangan ko munang tanggalin yung, yung mga lamang ko dito, oh. Yung mga meat. Ilagay ko sa freezer. Ilagay ko muna to sa freezer. Para may space yung, Oh, shit. I know, Laza! Zachary. That odd loose long bit. Did you cut it? What is that, Where's Holly? another one? Ah, Magpapasikat si Holly kay Veronica. Magra-ride daw siyang bike. Kahit anong oras na? 9:20? Where? Hala, 9:20. Meron siyang here. Here. Oh. Yung ilaw niya ba sa ulo? They're all flat. They're all flat. Oh. Ah, that one's alright. Ah, akala ko magra-ride na siya doon sa Ah, yeah. Wait! You have to wear that one? No. Yeah. Not now. Lamig, di ba? You gotta be joking. Kaya dyan normal to. Put the lights, kuya. Put the lights, please. ano yung bike niya? Ano nga sa'yo? Ano nga sa'yo? May helmet na yan. May basket na yan. Kompleto na yan. Mom, can I play Fly to Fly? Not now, kuya. Because it's dark now. Okay. Veronica. Catherine, come over. Catherine. Ayaw, sabi ni Kat. Ayaw niya magpatawag ng Catherine. So ngayon, tinatawag siya ni Jen ng Catherine. And yung nakalimutan kong kunin yung mga sinampa. Baba, look at Holly, You say when Bobby. you get out the Look dark. at her. She's driving without training wheels now. Okay, go. Yeah. Alright. Diba? Ang dilim. Pero may Baba, watch out! Oh, Go, Bubba. nahulog yung niya. Fix the light. Yung lights niya. Si Kuya to the rescue. Ang ganda sa background, Ang ganda ng sunset. Sunset. Go, Bubba, come here. Alas, maybe no. 9:30 andito na pala siya, Where is she? Oh, she's here. Akala ko na Kaya nga. Wow, Holly. You're bigger Good na, Holly. job, Baba. Tomorrow na lang. It's cold na, Baba. Ang dali niya matuto. She like, Easy learner. she learn it very easily. Pretty well in a day. A day. A day lang yun. I just took them off and she hit the goalpost 3 times in a row. The post. same one. I saw that vlog. I was like, oh my god. I learned bike for a week. I learned to ride a bike for a week. Look. Ah, So, good Manay. job, Holly. One hand, Baba. One hand. What? One. Nagagano na siya. Good job, Baba. Okay, tomorrow na lang. Come on. Good job, It's Holly. cold. We're cold. Come on. Yung bike niya. Walang stand ang kanyang bike. Ah, Walang stand. cool. Mine, it's better. Flashy. Di ba, guys? Colorful. Yan, tinanggal ko na yung beef mince, tapos yung belly, tapos yung, yung isa yung beef, yung brisket. So, nailagay ko na yung ni Neil dito, Sakto lang yung niyo, height. Kasyang-kasya. Kain tayo, guys. So, ayan yung aking, pinagtawanan ako ni Kat kasi, ha? Tapos, konti lang yung yung rice. Pero 3 balik yan. Ayun, dalawa, nag-yogurt na sila. Ayan. Ina-attack na nila yung jar. Di ba sabi ko sa inyo, ibabaw ko yung yung kanina, yung dark, yung gold. Ayan, nila, linabas nila lahat. And pinipili nila yung gusto nila kunin. Ayan. Ang gusto ni Neil yung Milky Way. Yeah, Milky Way. All the way. Siya din, magbubooster din siya. Masarap daw yan pag may Yakult. Merong dala si Kat, yogurt. Tapos may picture ng Yakult. Pero hindi namin alam kung siya. Kung yogurt siya or pero may picture siya ng Yakult. Better than ever. So, itry namin.
Akala ko may dala siyang Yakult. May Yakult ako. Wala nga. Hindi ko mahanap sa Kohl's. Hindi ko mahanap pa rin yung Yakult. Ilang beses na ako, hindi ko talaga siya makita. And, gagawin ko na yung spring rolls. Timplahan ko lang siya. Baka bukas na namin balutin kasi depende kay soju. Depende kay soju. Meron pa dyan watermelon. May watermelon pa dyan. Mayroon pa ako dito, peach. Ayan. Oh, diba? Ayan, oh. Lasinggera. Ito ko, ayaw ko magugustuhan mo. Tinikman na ni Kat, hindi ko nakita. Sabi ko, hindi mo lang tayo cheese. Tikman ko lang. Lasa siyang alak talaga. Yeah, probably. Okay lang. Kaya nga parang ang strong. Para siyang, Ang strong na eh. oo, strong. Diba? Para talaga siyang may gin na, alam mo yun? Para siyang may gin. What is it, gin? Try it, John. No, bloody hell. It's like a gin, ha? John, try it. Hindi mo siya pwedeng inumin ng, ano, yung dire-diretso. I haven't tried the Yakult one. No, there's no Yakult. This is yogurt. Yogurt. Oh my God. Strong, very strong. So far, ang gusto ko yung peach. Peach. Ako din. Peach. So, ayun. So, yung watermelon kasi parang perfume. Para siyang ano. Lasang perfume, di ba? Strong siya. Ayan, nailagay ko na yung lobster. And, alam nyo, pinag-uusapan dito yung ano kasi si Jan, di ba pumunta kanina, nag-drive din siya sa bay. Marami raw na helicopter, police, tas kung ano-ano pa kasi merong nawawalang nag-snorkeling. Nag-snorkeling siya, Kat, di ba? Nag-dive. Diver siya. Sabi. So, hindi pa namin alam. Diver siya. Nag-snorkeling siya. Tapos, hindi na siya mahanap. Tapos, mag-isa lang siya, no? May nag-report lang na yung sasakyan niya nandun lang sa na wala pang hindi umalis yung sasakyan. So, nag-report na. So, yun, na-find out na may nag-snorkeling daw. From Adelaide? Hindi pa alam. Kasi sabi niya, kung local yan, hindi yan pupunta doon. Kung alam naman na yung dagat, may current yata, di ba? May So, hindi pa namin alam. So, hinahanap. Alas 5 kanina raw nawawala. O, anong oras na? 10:30 na. So, yun yung pinag-uusapan ni Jen tsaka ni Neil. Kasi may dumaan na naman na helicopter. So, ayan. Tapusin ko na tong aking ginagawa na spring rolls. I'm looking at a face I don't recognize today. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.